huling pag-uwi sa isang maliit na baryo sa gitna ng malawak na palayan, may isang matandang lalaki na nagngangalang Lolo Isko. Dati siyang magsasaka, mangangaso, at mangingisda, isang taong nabuhay sa pamamagitan ng sariling pawis at sipag. Ngunit ngayong siya ay matanda na, hindi na niya kayang hawakan ang araro, itutok ang pana, o maghagis ng lambat. Noon, kasama niya ang kanyang asawang si Aling Rosa sa bawat pagsikat ng araw. Magkasabay silang bumabangon para asikasuhin ang sakahan. Kasama ang kanilang anak na si Miguel, tinuruan nila itong mangisda sa ilog at mag-araro sa bukid. Masaya at puno ng tawanan ang kanilang simpleng buhay. Ngunit nagbago ang lahat nang lumuwas si Miguel patungong Maynila upang makipagsapalaran. Dumaan ang mga taon, dumalang ang mga liham at tawag ni Miguel. Hanggang sa tuluyan itong nawala. Sa bawat pagsapit ng dapit hapon, nakaupo si Lolo Isko sa harap ng kanilang kubo, pinagmamasdan ang malawak na bukirin, umaasang makikita niyang muli ang kanyang anak. Paulit-ulit niyang iniisip ang mga panahong si Miguel ay musmos pa, tumatakbo sa pilapil, sumisigaw ng "Tay, nahuli ko ang isda." Hanggang isang araw, sa pinakamatagal na paghihintay ni Lolo Isko, dumating ang isang lalaking may bitbit na maliit na bag. Matangkad ito, matikas ang tindig, ngunit baka sa mukha ang pagod. Sa isang iglap, nagtagpo ang kanilang mga mata. Tumigil ang oras, tay hindi na napigilan ni Lolo Isko ang pagbagsak ng kanyang luha. Dahan-dahang lumapit si Miguel, nanginginig ang mga kamay, hindi makatingin ng diretsyo sa kanyang ama. "Pasensya na po. Ngayon lang ako nakauwi." Wala nang salitang kailangan. Niyakap ni Lolo Isko ang kanyang anak ng mahigpit, parang ayaw na niya itong pakawalan. Sa wakas, ang matagal niyang hinihintay ay dumating na. Sa huling pagkakataon, habang bumababa ang araw, muling bumalik ang dating sigla ng kanilang tahanan. Sa tabi ng ilog, nagluluto si Miguel ng nahuling isda. Sa ilalim ng lumang punong mangga, muling narinig ang kwento ni Lolo Isko tungkol sa kanyang kabataan. Sa bawat halakhak, sa bawat kwento, parang bumalik ang panahon, at sa gabing iyon, sa ilalim ng mga bituin, nakatulog si Lolo Isko na may ngiti sa labi. Sa wakas, hindi na siya nag-iisa, ngunit kinaumagahan, hindi na siya nagising. Tahimik, payapa, at may bahagyang ngiti pa rin sa kanyang mukha. Si Miguel, kahit hindi man niya ito nasabi, alam niyang pinatawad siya ng kanyang ama. At habang tinitingnan ang malawak na bukirin, nangako siya sa kanyang sarili, hinding-hindi na niya iiwan ang tahanang minsan niyang tinalikuran.